Find the real me. Hello and good day everybody. At samahan nyo akong i-explore natin ang lungsod ng Ilocos Norte kung saan ngayon ay nandito ako ngayon sa Nueva Era. Before anything else, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. I-hit na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga vlogs. Okay guys, ano pa ang hinihintay nyo? Tara na! Hello and have a good day everybody. Ngayon guys, nandito kami ngayon sa tabi ng mga bundok guys. So maggagabi na at malapit na magdilim. Ngayon guys ay nandito kami upang kumuha ng habal-habal o mas kilala siya na salagubang guys. Dito kasi sa Ilocos Norte guys, ang habal-habal o salagubang ay kinakain nila dito guys. So, mamaya guys, samahan nyo kami manghuli at ipapakita ko kung paano nila huliin. Medyo madilim na nga. Nandito kami ngayon sa sa mga tabi ng mga bundok, mga puno. So, makikita daw yung mga salagubang guys sa mga puno. Dito kasi pag umuulan, doon ang ng salagubang guys. Okay guys, later update ko kayo. So ngayon nga guys, may hawak akong ang dami kasi dito na mga ligaw na ampalaya. So ang dami, so namimitas din kami nito. Pwede rin itong iulam guys. Sa probinsya kasi namin sa Tarlac, nilalagyan lang namin ito ng sardinas. So masarap na siya guys. Okay guys, update ko kayo. Ayun guys, ang dami namin kumukuha ng habal-habal o mas kilalang salagubang. So makanya-kanya dala mga flashlight kasi nga magagabi na, magdidilim na dito guys. Try ko rin maganap guys ng habal-habal. Saan ba, paano ba makita yon? Paano malalaman kung meron? May maririnig kang pag lumilipad sila. Ayun. Ayun. Oh, lumilipad nga. Ayun o. Saan? Kagadigin may tiktok. Dadan. Ayun. Hey! Kuya, dito. Andito o. Ayun. Ito. Garaw iyan yan eh. Aga, ito. Patito mo ate ti. Hawa kami. Patito. Ada di pagdati na diba na. Ay, na naman. Uy, dito. Siya dito.
Digidan ni. Ayun, ayun. Ngayaw, matay kay tao. Asan pa eh. Oo. So ito guys, yung nakuha namin mga salagobang. Hindi pala ako nakakuha, sila pala. Ito yung itsura ng salagobang guys. So habal-habal dito sa Ilocos Norte guys. Dito kinakain to talaga. So tinatanggalan siya ng pakpak bago siya lutuin guys. Kakaunti lang yung nakuha namin. So ang hirap nilang kuhanin guys. Kasi sobrang dilim. Alay ka pwede kay chili pepper ha? Ngayon guys, magluto kami ngayon ng anong luto yan? Adobong palaka? Adobong palaka dito sa Ilocano. Ilocos Norte. Ganito magluto ng ang mga Ilocanos ng adobong palaka. Ayun guys yung ano. Ayan yung palaka guys. Nabalatan na. Actually dito may nabalatan. Karaniwan dito sa Ilocanos guys, ang palaka nila pag niluluto hindi na binabalat. Ayan guys, ang tagaluto namin si Kagawad. Yan. Pero ang mantika namin dito, mahal. Ito, Anong mantika yan, madam? virgin olive oil. Tayo sulo ka tayo. Kung napapansin nyo guys, ito yung plug na to, ito yung itlog ng palaka. Ano nilalagay mo Kagawad? Suka. Uy! Wala kaya? Ayan, nilalagyan na yan ng toyo. Okay, vestible. He descended into the dead. On the third day he rose again. He ascended to heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit. Alam mo kung saan ako nakita ng malalaking palaka na nagbebenta sa Tondo? Oh, grabe. Kapangga. Sinako. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Pinakadakit sila Pentecost kasi nila. Apay kunam. Di po So ayan guys, malapit na maluto yung adobong palaka. Kung mga agkas jay spread jay kuan na butan na ko majay basit nga babangka ilidad na. Ngayon guys, papakita ko sa inyo yung last day na namitas kami ng mga sili. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pinakbit na puro sili guys dito sa Ilocos Norte. Ito yung pinakapinakbit na puro sili guys.